Hello sa lahat! Maligayang pagbabalik sa Blocks Academy. Ako si Stacy. Kung kayo'y interesado sa pag-i-invest ng cryptocurrency at gusto nyong manatiling on-trend dito, huwag nyong kalimutang mag-subscribe sa aming channel at itap ang bell icon para updated kayo palagi sa mga bagong content. Simulan na natin ang Crypto News Scan. Defi October Recap. Avalanche and Fantom Lock Position. Ang stablecoin projects ay nakabawi na. Kasama sa pagbawi ng mga pamilihan, ang BTC at ETH ay nakaabot ng bagong taas at ang datos sa DeFi ay umangat ng kabuuan. Ngunit, ang performance ng iba't ibang mga platforms ay makikita rin ang pagkakaiba. Ngayon, tignan naman natin ang total lock-up volume ng DeFi projects sa lahat ng smart contract platform. Lahat ng malalaking smart contract platforms ay nakakita ng pag-angat sa kanilang TVL noong nakaraang buwan nang dahil sa pangkalahatang pag-angat sa cryptocurrency market. Ang Fantom at Avalanche ay patuloy na nagpapakita ng matinding paglaki kalakip ng TVL na nilalampasan ang Polygon. Samantala, ang Polygon naman ay patuloy na nawawalan ng competitive edge habang gumagalaw ng papalapit ang kanilang mga kakompetensya. Susunod, tingnan naman natin ang datos ng iba't ibang DeFi protocols. Ang stablecoin ay nakabawi na sa kanilang heat. Ayon sa datos ng CoinMarketCap, noong October 31, ang market value ng major stablecoin ay umabot sa halagang $125 billion. Tumaas ito ng 4.11 billion kumpara sa nakaraang buwan. Sila ay ang USDT ng $70.3 billion, USDC ng $33.2 billion, BUSD ng $13.6 billion, DAI ng $6.47 billion, UST ng $2.79 billion, TUSD ng $1.19 billion, USDP ng $945 million at USDN ng $605 million. Kung saan ang sirkulasyon ng USDT, USDC, BUSD, UST at USDN ay umangat ng kaunti at ang sirkulasyon ng DAI, TUSD at USDP ay bumaba. Bukod sa espesyal na sitwasyon ng pagbabataas ng pamilihan noong Mayo, ang pangkalahatang trading volume ng DEX sa Ethereum ay nagpapakita ng trend ng pagtaas kasama ang Uniswap, SushiSwap at Curve na nangunguna. Kamakailan lang ang pang-araw-araw na trading volume ng Shiba Swap na inilunsad ng SHIB ay umabot ng mahigit $100 million na nasa pang-anim na ranggo. Ang TVL ng Shiba Swap ay nasa $560 million. Dati ay pwedeng ilipat ng mga users ang liquidity galing sa ibang DEX papuntang Shiba Swap. Pagpapahiram ng sangla, ang TVL ng AV ay bumaba ng 20% dahil sa pag-withdraw ni Justin Sun. Noong October 31, ang pangkalahatang utang sa DeFi protocols ay $26.8 billion kung saan tumaas ito ng 6.8% sa loob ng nakaraang buwan. Nalagpasan na ng Compound ang AV-V2 at muling naging loan protocol na mayroong pinakamataas na pangkalahatang loan volume at pangalawa naman ang MakerDAO. Bitcoin Anchor Currency WBTC proportion ay patuloy na tumataas. Ang pagpapalabas ng Bitcoin Anchor Coin sa Ethereum ay tumaas mula 283,960 hanggang 303,933. Mayroon itong pagtaas ng 7.03%. Ang proporsyon ng WBTC ay mas tumaas mula 72.46% hanggang 74.82%, habang ang proporsyon naman ng HBTC ay bumaba mula 14.05% hanggang 13.08%. At ang sirkulasyon rin nito ay bumaba. Sa pangkalahatang pagsasalita, ang pinagbabatayan ng inobasyon ng DeFi ay nagiging mas mahirap. Pero parang abracadabra, sinamantala ng mga proyekto ang composability ng DeFi at base sa umiiral na infrastruktura ng DeFi, malamang ito ay mailalapat rin. Itong mga proyektong ito ay maaaring mga ilangan ng mas grabing atensyon sa micro-innovation ng DeFi at may posibilidad ng mataas na ani ng OHM-type imitation disk, ngunit masyadong malaki ang panganib at pwede rin itong tumakas ng direkta. Pagpaplano ng Reddit na i-tokenize ang community points ng 500 million users bilang ERC20 cryptocurrency.
Ang points ng mahigit kumulang 80,000 users ay nasa testnet. Nag-tweet ang bagong developer ng Reddit na si Rahul noong November 3. Plano ng Reddit dalhin sa Web 3.0 ang 500 million itong users at i-convert ang karma points ng mga users patungong Ethereum-based tokens o ERC20. Magpapahintulot ito sa kanila upang gumawa ng DAO at mag-develop ng applications. Ang community points kada dalawang subreddit ay nandoon na sa Ring2B testnet sa Arbitrum Network, hiwalay sa Arbitrum 1. Meron na itong humigit kumulang 80,000 users. Ang pinakamalaking forum website sa US na Reddit ay mukhang naghahanap ng mga engineers para sa kanilang blockchain progress sa katapusan ng Oktubre. Ang sabi ng bagong engineer na si Rahul sa Twitter, pagpaplano ng Reddit na i-tokenize ang community points ng 500 million users bilang ERC20 cryptocurrency. Ang community points kada dalawang subreddits ay nasa dalawang testnet networks na. Sa isang ideal na sitwasyon, pwedeng gumawa ang Reddit ng isang komunidad kung saan lahat ay hindi kailangan ng permiso, bukas ang mga sources, at desentrilado tulad ng crypto. Pwedeng magpasya ang mga users kung paano nila gagamitin ang kanilang mga tokens. Bumubuo ng DAO at umuusbong na DeFi at NFT applications. Trending ngayon ang crypto DeFi o NFT. Maraming tao ang makakakuha ng tubo galing nito. Kung saan mang direksyon mo gustong mag-explore, maging mulat pagdating sa investment. Dito nagtatapos ang ating usapan. Kung nagustuhan mo ito, huwag kalimutang i-share at mag-subscribe sa aming channel. Salamat sa panonood! Hanggang sa muli!